Guys, may hinog. Ang laki, no? Laki. Tapos ito din. Ito. Ito guys. So yan guys, ang next na i-harvest natin is kalamansi. Yun, nasa likod natin. Kuha tayo ng kalamansi. Gamit ulit tayo ng gunting. Yung mga sanga na hindi natin maabot, ito ang sagot. Naka. So guys, ganito kalalaki yung mga kalamansi namin, oh. Oh, 'di ba? Mukhang mapapakalamansi challenge na naman ba tayo dito? Although may nagawa na tayong video previously, kumain tayo ng ganito without facial reaction, which is sisiw naman, 'di ba? So continue lang natin yung pagkuha.
Yan guys. Mabita lang ang tama. Diretso ang pisal-pisalan. So yun guys. Ayun pa guys oh. Hindi natin makuha ang taas. Maganda kami na eh. Kapagalaan ko ito nga bayan na. Ito guys oh. Kalamansi. Kalamansi. Ya, jeruk timangga harus tinggal begitu. Berat begitu. Jeruk timangga. Ya. Kita sampai sebelum begitu. Begitu yang siap. Ya, nanti begitu begitu. Tinggal alam betul begitu. Guys oh. May hinog. Ang laki no? Laki. Tapos ito din. Ito.
Jambot.